Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. Welcome back mga barangay at Kags Butch na sabi na po natin kanina ang mga rason kung bakit importante ang serbisyong barangay at kung may pag-asa pa ba itong mabago. Ngayon pag-usapan na po, naman po natin Kags kung saan po ba tayo nagkamali, tao pa rin po ba ang huling magpapasya kung sino ang magpapaandar ng barangay at kung ano ang pwede natin gawin sa susunod na eleksyon sa barangay. Pero bago po natin pag-usapan yan Kags Butch, uh, magbibigay lang po tayo ng isang malungkot na update at balita dahil isa po sa mga mga naging guest mm -hmm. po natin noon, kasama po ang ating mahal na Yusek Martin Dino, si Dr. Jefferson Pagsisihan ng um, Hospital po ng Paranaque o OSPAR. Siya po ang director po ng OSPAR. Uh, siya po ay pumanaw na ito pong nakaraang linggo. Opo. Uh, Dr. J, kung saan ka man, eh, uh, rest in peace po, rest well and rest happy. Alam mo si Dr. J, mm -hmm. si Dr. Jefferson Pagsisihan. Director ng OSPAR 1 at OSPAR 2 ng Paranaque. So, dalawang ospital uh, ang kanyang uh, hinahawakan. At uh, ang daming nga niyang tulungan, especially nung pandemya, mm -hmm. Kasi siya talaga ang nakafront sa buong Paranaque. Isipin mo, pupunta siya ng District 1. Tapos pupunta ng District 2. Para asikasuhin yung mga nagpapaturok ng vaccination. At ako nga, natulungan niya ako sa booster. Mm -hmm. Kami ng mother ko. Uh, naandong kami at uh, nilagay niya yung pangalan namin uh, dahil nahihirapan kami kung sa asa kami napunta. Mm -hmm. So, nakatulong talaga siya at uh, ikinalulungkot namin ng iyong pagpanaw Dr. Jefferson Pagsisihan. Uh, Dr. J., saludo po kami sa inyo. Yes po. At nakikiramay rin po kami sa kanyang naulilang pamilya. Yes. At doon nga sa tanong mo kung may pag-asa pa at ano bang babaguhin sa barangay. Alam nyo, maraming... Kailangan mga barangay officials, mm -hmm. ayusin na natin itong uh, pagtatrabaho natin pagka uh, tayo nakaupo sapagkat nagkakaroon na ng clamor ang taong bayan. Ay, hindi po tayo ha at uh, hindi rin po yung mga official pero ang taong bayan na bakit daw meron pang barangay service. Kasi dati at sa sa buong sa buong mundo tayo lang may barangay service eh. mm -hmm. So noon naman nabubuhay tayo ng munisipyo lang, pupuntahan mm -hmm. natin yung munisipyo, doon natin ayusin lahat wala pang wala pang mga siga. Yung mga mm. gangster politics na mga inuupuan ng mga siga diyan sa barangay. Ang nangyayari lang kasi nagkakaroon ng kanya-kanyang teritoryo. Mm -hmm. Yung mga siga na andun. Uh, pag ayaw mo sa kanila, ayaw ka din nila. Hindi ka mapagbigyan kahit certificate of indigency or uh, barangay certificate. hirapan ka. kalaban ka. ng mga siga eh. Mm -hmm. Ang problema naman sa amin sa media, hindi namin matutukan lahat dahil malaki ang Pilipinas. At ang mga malalaking networks ayo mag-imbestiga sa mga anumang anomalya sa barangay. So anong nangyayari? Eh insulated ang mga barangay. Walang nakakakita. O walang nakakapag-report ng kanilang mga mga kapalpakan mm -hmm. o kaya mga kasamaan o abuse of authority or even abuse of discretion. Walang nakakapag-report dahil wala eh. Mm -hmm. Wala namang media pumapatol sa barangay. yan sila. Pati mga homeowners, ayaw bumoto pag barangay elections pero sila pinakamaraming reklamo. So nasa sa atin pag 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 uh, galingan na ninyo ang inyong pagsisilbi sapagkat nagkakaroon nga ng malaking clamor na kaya na ng munisipyo at kaya na ng city hall ang ginagawa ng barangay. Inuuna naman talaga doon nag-umpisa. So I think it's high time na mag tayo at uh, dapat nga baguhin na rin ang constitution, hindi lang mm -hmm. dapat able to read and write, dapat taasa na yan. Uh, at least malang sana college graduates yung mga nakaupo. At uh, hindi naman dahil lang dun eh, magbabago. Pero yung mga tao, bumoto naman kayo ng mga mababait. Mm -hmm. Kung alam niyo masasama na yung mga ginagawa sa inyo, marami oh, nga po. nagpapatanong sa amin kung ano lang gagawin. So, simple lang ang sagot. Eh, di wag iboto. Mm. -hmm. Huwag niyong iboto yung mga hindi talaga dapat na nasa serbisyo at ginagawang negosyo yan uh, ayan siguro mababago natin kahit pa paano ang, okay. uh, ang barangay. Opo, maraming salamat po, Kags Butch. At um, dagdag ko lang din po dyan, Kags, um, isa po sa maituturing po nating haligi mm -hmm. ng mga barangay officials ay ang DILG. Uh, ano po ang role ng DILG para mapabuti po ang servisyong barangay sa tingin po ninyo? At masasabi po ba natin na kailangan may babago sa sistema in order for DILG to have an impact? Not only sa local government, but pati na rin sa barangay government. Oh yes, ang haligi talaga natin, tama kay AskMI, ang Department of Interior and Local Government. Pero kung maaalala mo yung sinabi ni Undersecretary Martin Dino sa atin mm -hmm. pag tayo nagkikwentuhan, ang dami-dami niyang kinasuhan, ang dami-dami niyang binigyan ng show cause so order. Pero wala siyang napakulong, wala siyang napasuspindi. Mm -hmm. Alam mo sinabi niya? Siya mismo nagsabi. Ang DILG pala, ay parang uh, parang mamon. Alam niyo 'yon, yung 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 malalaki lang ang mga muscles. Mm. Pero walang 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 suntok, walang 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 bangis, walang ngipin. Ampaw, 'yun ang pagkakasabi niya. Parang ampaw ang DILG sapagkat paano nga naman i-show cause order mo yung isang kapitan, mayroong ginawang masama pagkatapos nyo, eh, hindi iimbestiga yung mga taga DILG doon o kaya uupuan nila dahil kilala nila eh kilala nila ang mga nasa poste so bakit nga naman sila magbabanggaan problema pa sila at baka magkaaway-away pa yun talaga merong structural problem eh dapat talaga kagaya ng COMELEC na sinasabi nga nating ilipat niyo yung mga COMELEC officers sa iba't ibang city mm -hmm. pagka malapit na ganoon din dapat ang DILG ilipat ninyo yung mga DILG officials mm -hmm. dito sa city na to tapon sa probinsya probinsya lagi sa city para hindi sila magkakilala at nagagawa nila ng maayos ang kanilang trabaho para lang yan mga commander ng mga polis na every year o every two years pinaglilipat-lipat sila dapat gayahin ng DILG yun at saka ng Comelec pag i-reshuffle nyo lahat para magtrabaho ng maayos at walang kinikilingan at hindi magkaroon ng familiarity. Kasi yung familiarity na yan nagiging uh, cause ng pagsasamahan pagkaibigan nila. Mm -hmm. At ngayon, uupuan pag magkakakilala sila. Opo, uh, dagdag na question ko lang po, Kags, Bucha, no, Sa tingin niyo po ba medyo may nagbago po sa kung paano po mag-focus ang DILG sa ating mga barangay? Meron po bang kulang, may kailangan po bang idagdag para po uh, mas matutukan po nila ang barangay service po? Uh, sa tingin ko, national pa rin ang priority ng uh, Department of Interior and Local Government. Mm. Kasi ang talagang tumutok lang sa barangay eh si Undersecretary Martin Dino. Pero wala na nga ang Duterte administration. Mm. Bumaba na si Undersecretary Martin Dino. At sa totoo lang, hindi natin narinig yung Undersecretary for Barangay Affairs uh, ngayon. Kung yun ang style niya wala naman tayong problema. Mm. Hindi naman natin siya tinitira, no. Mm. Pero iba barangay dapat tutukan ng barangay. Malaking baby 'to eh. Malaking sibol ang barangay na pwedeng ito talaga ang pwedeng makapagbago ng andalan ng servisyo ng Pilipinas kasi direkta sa tao 'yan eh. So kung hindi mo bibigyan ng suporta, hindi mo bibigyan ng, ng nutrition. Kumbaga eh tuluan mo lagi ang mga kagawad at mga kapitan. Bigyan nyo sila ng legal uh, assistance. Bigyan nyo sila ng mga benefits. Kagaya ng sa Magna Cata, ibigay mo yung mga kinakailangan nila. At tutukan ninyo, parusahan niyo kung nagkakamali. Ayan, dapat talaga ginagawa ng Undersecretary for Barangay Affairs yan. lalong lalo na namumuno ang, Department, uh, ang Secretary ng Department of Interior and Local Government. Tama na yung Local Government na tinutukan. Magagaling naman naman mm -hmm. mga nasa Local Government na alam na nila hindi ka aabot ng mayor o hindi ka aabot ng governor hangga't wala kang masyadong malawak na experience na sa politika pero yung barangay dapat tutukan at dapat bigyan ng assistance Maraming salamat po, Kags Butch. At punta po muna tayo sa ating bonus question for this segment. Ano? Bonus question? Oh, po may bonus question po tayo. <laughs> ang isang... Malapit na December, SK? Opo, oh, naku, wow. naririnig na po natin yan. Sana Kaya... po ang mga kabarangay din Kaya po na natin. Naman, oh, man, Opo. <laughs> <laughs> Ayan po. Isa po sa primary issue na tila nakalimutan na po ng mga tao <laughs> ay yung pong nakaraang pandemya na kung saan nasubukan po ang galing o pagkawalang bahala ng ating mga barangay officials. So ano po ang ang sasabi po ninyo dito, Kags Butch, alam nyo po nung no, nag-start nag po ang ating programa noon pong kalagitnaan ng pandemya. So, kitang-kita po natin lahat ng mga nangyari sa ating mga kabaranggayan, kung paano po nagamit din po ang mga barangay officials natin bilang uh, tulong po sa ating mga uh, mamamayan. Alam mo, tama ka SK May, no? Uh, more than anything else, more than qualifications, more than performance, ang talagang issue ngayong barangay election ay nung nangyari, nung pandemya. Sapagat yung pandemya nung 2020, ang inasahan po ay ang galing ng serbisyong barangay. Mm -hmm. So kung maaalala ninyo ang nangyari sa inyong lugar, doon nyo pagbabasihan ngayon kung ang COP, ang inyong mga opisyal, na maging opisyal ninyo muli. Sapagkat meron akong mga, well, uh, sa amin na na-show cause order, alam mo na hindi maganda ang performance mm -hmm. pero ngayon limot na ng mga kapitbahay sapagkat eh, nagsisipag na ulit ngayong mm -hmm. mga last year na ito election year na ito Napakasisipag. pero hindi 'yun ang issue eh kasi election year eh mm -hmm. ang issue talaga ng pandemya mm -hmm. so magpapatuloy ba tayo sa mga na walang bahalang mga public officials na dati eh meron tayong balita ng murakot pa mm -hmm. sa mga yudang pagbibigyan Ayun mga namili. Mm -hmm. Yung iba nilalampasan sa pagkat uh, kalaban. So, kung kayo nabigyan, pero yung mga kapitbahay nyo hindi, abay, paglaban yung kapitbahay ninyo. Hindi bi pwedeng thank you ka ng thank you, pero 20% eh, nilagpasan dahil sa politika. Hindi bi pwedeng ganun ang mga public officials. Kinakilangan walang kulay ang public officials pagka nagsisilbi sa bayan. Mm -hmm. So, yung pandemya na yan, malaking wake-up call. Sabi nga ni mm -hmm. Hindi na ho ako nagtaseta ha. Sinabi na ni Attorney Boom. Yes. Santiago na ngayon nga ho ay eh, payback time. Mm -hmm. Dahil siya naramdaman niya yon, hindi magandang performance ng barangay nila. Payback time daw sa kanya at mamimili daw siya ng maayos ngayon. And for what it's worth, yung competence po na pagsilbihan kayo during crisis. Yes. Crisis management capability. Yan po ang kinakailangan natin. Hindi yung matalino sinasabi ko. Crisis management capability madali ho 'yan. Kikilos pagka may emergency. Yan ang kailangan natin. Ayan, mo, maraming maraming salamat po Kags Butch. at bilang karagdagan lang din po ano, nung nakaraang pandemya po, napaka-crucial po talaga ng um, role na ginampanan ng ating mga barangay officials at dito po natin nakita kung sino po yung mga may kakayahang tumulong sa panahon na kailangan nyo po ng tulong at yung mga binawalang binawalang bahala. Kinawalang yeah. bahala po. Binaliwala. Kayo. binaliwala po kayo noong uh, nakaraang pandemya kung kailan po, kailangan kailangan po na makita po ang ating mga barangay official sa kanilang mga lugar. Bilang karagdagan lang po, ito pong uh, nakaraang pandemya ang ginampanan po talaga na role ng ating mga kabarangay at mga barangay officials po natin ay napaka-crucial at kitang-kita po natin kung sino po ang mga willing na magserbisyo talaga sa panahon na kailangan po ng tulong ng ating mga kabarangay at yung mga binaliwala po ang mga pangangailangan ng kanilang mga residente noong panahon na yun. Kaya po mga kabarangay, tandaan po natin yan sa darating po na halalan sa lunes at sana po talaga ay ang maboto po natin at mailagay sa pwesto ay ang mga karapat dapat po na mga barangay officials na talagang may puso po sa pagsisilbi. Ayan po, Kags Butch, sa atin pong third segment naman, may mga pag-uusapan pa rin po tayo bilang pahabol po tungkol po sa ating BSKE election sa darating na lunes. Kaya wag po kayo aalis mga kabarangay. Dito lang po lahat yan. Sa, baranggay tayo. Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan. Sa barangay, barangay tayo. Tayo.